Sagudahin nga rin ti surat. Di ba kasalitaan? Inipagayam tayong James. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi ta dandani kaming agturpus idi high school. Idi ta sapsapulik ni Harold manong nemi nga barkadak ken kaskwelaak best friend ko. Tata ko manas kan nga baga idi masarakik isuna manong nemi ti likod ti eskwela. Kaslada buy-buyain na. Naging inayadak manong nemi tapnosan na kamadlaw itilikudan na tiyayan ko dagtaak man no at buybuyain na iti makitak manong nemi na ti buybuyain na naka headset sungasang ko mangit ti sound ti buybuyain na ha? Bold? Hoy! Ay! James! Kulit magka ano buybuyain? Ada na isad na kanya nga bold iti cellphone ko. Ano na bold? Babae siga nga agdigdigos. Alam, buyak man. Buyak man. Pagsinsinan tata headset, wala na namangag ko. Paano na may adatukar na, inrugi na ko na. Adatukar na. Babae nga lamo-lamo, manong naming adda iti uneg ti banyo. Katni, agsabsabon. Sinabunan na sabsabunan na manong name iti duwa nga mansana si ti barokong kalpasan na insublat na iti baba. Apo, sa bali matitubra na tas palang sabsabun naman nung nakaantamot na iti ramay na iti kat aghasog. Kunana. Nakalawlaw magamangig kin makit. Harold, isad mo mat kanyak. Ano? Isad mo mat kanyak di messenger ko. Alata doon to obrak. Makapatanggan siya. O nga rin. Pamananda. Hinta di CR. Ano siya? Hinta di CR. Malitirik na ako siya. Hinta di CR. My God! Itatawan ko nga 16. Manong naimi awang pay padas ko. No bampay ado dagiti ka eskwela ka mangibagbaga manong name at da kanon padas da. Hindi ka no palang 14 years old da manong name kat nagbunyag da kanon. Kunawit ni Harold kat padaset na matayin. Pangalan na Harold. Kat ni LV. Sina LV. Tayo na girlfriend mo. Saan naman si Kukak si Kawin? Baga na girlfriend mo siya nga Rod. Nila ta Emma. Anong Emma? Imalat. Hindi na may pinas na ipapaso. Alan hinta di siya rin. Hinta gini isbo. Nasi kaya hintan. Alis tuwam. Nagsinsinan mi manong name iti headset. Sa aming plastar manong name iti cellphone na kadeta lang. Nakapapakot manong name manipod. Panaguyos na. Panangikat na't bato na, panangikat na panty na, panag-shower na, panagsabon na, nakabaybayag ba nung name iti panagsabon na, te inulit-ulit na, nga sinabunan, te aking baba, sana isareserek manong name iti ramay na, kat daytat kaimasan, kapintasan nga manong ang name aparte na. Di tamat nga sinabayan mi manong name kaslamat latan at imabagbagi mi ni Harold ti sumsumrek nga ramay dita nga babae manong naming agdigdigos nga agsarsarili nagsarili manong naming nga babae nga nalapsat agad nagsarili kami mit akin ni Harold nagpalumbata Harold kunawan palumba palumba James asiday ka o Lorisak asiday ka batay. At least manong name nakaraos ako na ana. Insan nga ron nagpeso ni Harold kanyak manong name data nga bold iti messenger ko. Kahit mo pa'y, adapay. Anapay. Saan nga solo hanga nagsarili. Kaya talaga nga babae kang lalaki, madamat lovemaking. Alam mo, isa naman ganyan.
Imbag man ta palubusan na iti Facebook. Palubusan na. Ngayon tumubay-bayag siguro. Handa nun ipalubos pwede kita nga may publish. Huwag nga ron. Makapaaraw. Baka isumat. At ito kita masapsapang masikugan ko na mo. Ngayon saan lang insend manong Nemi? Ngayon pinilit ko. Insend na ko no. Kabigatan na manong Nemi, sinapul ko nga dagos. Ti girlfriend ko itinalimad. Nalimad ko na talaga nga kayat na nga awan ti makamamungad dan nagkinaawatan ni LB. Nadaanan ko iso na manong Nemi ti kantin. Hello LB. Oh, apay may ka to eh. May iliwag kang ka eh. Kita ito. Di ka nagpadpadlaw, mandi. Kadapi ko mano, maamanda nga, dan nagkinawatan ka. Awisan ka man. Ang awisan ka niya, Jabalay. Apa Jabalay yo? Adag birthday. Style mo. Baka, agdag birthday ko no, baka awan madanon tanga tao, baka dududwatan to lang. Manonok mo. Ito na no? Ito malim. Di ba? Alas 4 di maudi a klase tayo. Kun, di tanto nga dagos. Asa dagman lang. Nag-tricycle tanto. Ano, obrata ko man siya. Ada ka nag-birthday. Sino nag-birthday? Basta. Manong Nemi inururay ko deta nga oras kadi manukot manong. Napang kami para daan di tricycle. Kada dyan nakasagana nga karga. Imbo na nga naglugan manong Nemi ni LB si Marunuan. Kalpasan nga imbaga kini driver no sa dinut pangituludan na kata kami. Idi unag ti sidecar manong Nemi butkut kutigak ti cellphone ko. Ini-open ko manong Nemi dati insend ni Harold nga video. Open ko. Idita, madaman manong tinmalyaw ni LB. Ha? Ano nila? Inlingid ko ngat manong Nemi. Awan, kinakman. Awan, kinakman mo na ni. Kagura ko, hindi mo ipakita. Baka kagura na kung ipakita. No mo ipakita, kagura ka. Yung mo ipakita, check ka kagura. Bahala ka, kung dahil tani. Ay! Ay! Nakalalap na kita! Insan kanyak ni Harold. Nagalas! Tal! Kaya nabuyain. Magparamitin. Nagmahitan niya. Tiyan niya. Kita mo niya. Baka nalalay nga kami talalaki. Ang nalalay nga talalaki. Kita mo ta babae niya. Pero hindi pa nang kagat na tabibig na. Marik na siguro tiganas tayo. Ay! Talaboy-boyan. Kahit si Kapi magkibagboya ka. Takayatan. Sa balin di tinalyaw naman ng Nemi. Ininot numit lang na kimita. Kitkitain na ti-screen di cellphone ko. Talaga nga. Adan man ng Nemi. Dagi di bibig, ti lalaki, ti video, iti baba. Kat ni, madama na nakangkal. Bastos! Habig buhay ka. Iti pa mo nakabawin ka na driver. Tuladen dan do. Ana ko nam? Tuladen dan do. Iti makadahanon kami dito yung balay, manong Nemi. Adamat la tao ang nadanon mi ni Lola. Da kami Lola, banok man. Ay, sino ka tayo na ya? Ni mat Lola. Siya ni James. Ay, si ka ni James ka. Inaudi nga anak misyon. Wan Lola. Ay, sino na ito kadwam nga nakapimpintas. Ay, ni Elvin Lola, nobiyak. Ay, agbagay kayo. Kanda kayo ito tagkatuloyan. Ni Lola man, sigurado kayo, umuin. Makita, kayo ta. Paladan kayo. Lola, masabol sa nga, data taoneg, ano obra nyo man di sangoy, Nagparparira kag paspasungan no sinot sumangpet. Sikapay lang na napasangpet ko.
Awan da papang mo kini mamang mo, kundi kini doa kapsat mo. Napanan da ngamin. Diya ka man, mo, baka dura, bindulus mangpet da. Isunong tagluto. Kabayak mat palang tagluto. Sa bagay. Ala, sobrang tagarodan. Ang gayam tindahan ng tagtuyo. Kung naman nag-birthday. At ipakita ka kang nag-birthday. Sukamot. Noawan ni lolang mo. Di ada daw ang amati. Awa ang ore nga bali. Ore ada ni lola nga makadisturbo. Nanging mo jimbaga na? Dadanto ka na tagkatuluyan. Chuta mo ade amo tengaro tigas-kasat tayo man o pengatawan. Sige. Bayo-bayan taltan ni lola. Sumutanit silid ko. Ano? Silid ko. Di mo kaya't ngituloy itong boyan at ito'y boyan tay-tay? Irugi taging gamalpas. Napaot ayak. Napaot ata. Ata pa'y second round na. Ano yan? Sus, second round? Si mublat medyo babae nga rin mo man sa lalaki. Sa nagkinaanda nga tuwa. Ay, marigay kakpay. May ka na. Inutoy. Manong na inutoy ko na nangim. Guyuda ka sumurot na. Iti kwarto. Ala, James ka na. Ala, kayat na. Kung na nangim sumurot na. Iti nakastrek kami nito. Unag manong na imindra ka. Ngayon lak ko tirida ako. Tiksilad ko. Sa ako'y narako. Bisor. Ala, James. Fourth year high school na pa ilang. Manong nemi impakat kundi kalkalaingan na. Tinulad ko manong nemi ti lalaki ti video no kasunod ti kinapaot iti panangamal ken panangnutnut ko karagi di bibig ni Elsie manong. Patayin na samot din. Sabi ko man na mapatayin ka. Kana, nakapapaot maang sana ko. I love you, Elvie. Huh? Allah, James. 16 years old na pa lang. Padasantan. Kayat mo, boyaan ta. Isot sabayan ta. Tuladan ta. Ano niya taramidan niya lalaki. Isumot taramidan ka. Ha? Allah. Amangan no. Allah, kuna naman nung naming yung awmat pa nagkadkad na ide oksubak tinuporme na di namat iparit ti blouse na ti asaya na ti bra na. Wow, nakita ko naman nung naming nakididuhaman sanas na kadgabot ha kabisadok tinamayan ti lalaki ti video no kasano nga kinaramkam naman nung naming nakidiman sanas. Mas dapat tinaramid ko, manong. Oo. James. James. Oh. Sakit, James. Di mo unay. Ano nadam lang. Oh. Kasta. Oy. Be gentle. Be gentle. Oh. James. Mayat, James. Kayat ko, James. Oh, James. Manong name inuksob ko matin ti badok, ti polo shirt ko, o ti pantalong ko, ti brief ko, kanagpadpada kami nga lamo-lamo, gabot tayong babak matin ti pantina. Sinakroy ko manong name yung paeday ti kama. Kinalak ti cellphone ko manong name sa ko inikanit pagsanggiran na in play ko man. Anda iti paset na manong name nga ti barokong ti babae iti karang-karam kaman ti lalaki. Kas tabat man ang tinaramid ko manong. James. James. Hindi ipababan ti lalaki manong name iti ulo na kas tamat tinaramid ko. Talaga nga tulado ha? Tuladag. Tulado mo ito babae ha. Kagata mo ito bibig mo. James. Talara aramidin ta. Ala. Bakag sikubag.
Oen manong nemi addan ti ulo kiti nagbaitan dagiti legs ni Elsie. Oen, amo naman tituladin na manong nemi talagang ikayang na. Sana ikato ipababa manong nemi di patong na. Nangro na dituladak manong nemi nga tidilak. Iti inusar ko pa ng dildil. Iti mabagbagi manong nemi ni LV. Oh, James, nagmayat, James, nagbarat at tasang ongo, nagbarat at dilam. James, nagmayat, James, manong nemi sa anak na nagalumiin, anang dilpat, iti rumrumwar manong nemi akatas, iti kuweba ni LV. Parwarin manong makaaram naaramat ko na ka. Adon di kiti rumwar manong nemi nga katas. Kaya dadakmat manong nemi nga dilpatan na kinikinitin manong nemi ti perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba. Nakapapaot manong nemi ti kaandak iti baba. At ang gusto na talaga ni LV. Taorin na lang imamag ti ulok manong. Tati may sa wanudwa nga ima na kit adda iti buok ko. Pasaray pungutin nak. Saray imamag na. Sa igusugos na manong nemi ti rupa. James. Nagmay. Apeng arot ngagpungot ka. Pangipagsaak. Tinesang sangayan nga rik na. Isagad mo, James. Sampay nga sumbrek at di pa'y nakalukat. Kayat kun, James. Kayat kun nga buraken mo ti kristal. Kayat kun nga sulusukamon ti telon, James. Nagpangato ak nga rod manong nemi ket di magasak iti duwa nga bantay. Kalpasan na inamalakmanen nga ninutnut dagiti bibig. Dito yan manong nemi nga pinagsagana kisuna. Gabutan nakasaganan dito nakauy-uyog manong nemi nga armas ko. Tapno pisangin nan ti telon ti langit. Oray la kastauan iti panangkayat-kat manong nemi ni LV kanyak. Hindi ta talagang biat kun ti pana. James. 16 years old manong nemi. 16 titawan ni LV. Hindi mapisang titalon ti langit. Oray la makasangit manong nemi tanakitak. Ngagar arubos di kiti luwana. Why are you crying, baby? Nagsakit. Diyan nga rin din ituloy. Uksote ko. Gago. Papi uksote mo. Ituloy mo. Gagangay lang na itagin mayat manin. Oh, James. James. Tuladam neta. Dati video. Yung ta cellphone mo. Kastawanin di ba nagkabalyo na. Sige. James. Halos tinulad mi manong nemi ti video. Tinulad mi ko na. Gapot si mublat met manong nemi ni LB nga nang romansa ka niya. Ang galing mo, LB. Ang galing mo. Tada tultuladek. Nagmayat. James, iti barukong mo. Gusto na lang tasang kabat kamatyo. Iti matbaba. Iti agangay manong nemi saan nan nga tinulad. Tiboy-boyan mi gumanatin. Tinugawan na kidi manong nemi inyusok na. Imbes ko manong nemi nga tingiwat na iti pangipisukan na itingiwat na iti baba manong nemi tinangipisukan na ganda. Kapag tinugawan na manong nemi sagad na sagad. James. Sagad na sagad, James. Nagmayat ti kastoy James ni kastoy nga posisyon James. Anak ang babawin, James. Manong nemi kahit may kumapay ng ipitlo ng imdimtengan da papa. Mama,
Ay, awag ka di ba ni James? Ay, adan! Adan di na kwarto na. Kada kadwa na nga napingnas nga kay skolanan sa. Diyos ko, ala, ala taramitin ta. Nagipulong ni lolang mo. Awan ti magdanagan. Yama mo ka, kani papaka na mama, ang girlfriend ka. Yung tanda ka lagi di. Fourth year high school tapay lang. Sa bagay, lalakit kinataom siya nga ron. O, ti pagdanagam ta kunamat ni Lola. Nga datanto tagkatuluyan. Kamamad to ko man ni Lolam. Sabi ko Megan, no na, isusok mo dikitan. Rumwartan. Manong name saan nga may sarang ni LC, LB ko nakumaha tirupa na. Kada papakin ni mama. Eh, di ka sorry, ha? James. Pa. Girlfriend ko. Kaskolaak. Loko kayo, fourth year high school kami lang, 16 years old. Karisabong. Ano ito no, bro, dito unang tisilad? Labay ka kalong ka na nilulam. At napasama kayo. Uwin pa. Ay, nagloko kayo. Kasano ka rin nanuksikong kabalasan ko? Sa nga tamat, sir. Lakit idaw-dawat yo ang hanggang agsikog tapos ang matunday ti panagbasa yo. At hanggang mabaling nga di kayo makapagturpo sa ti high school ken college. Nalalala. Ikaw itulo doon iso na. Papa. Mangrabid to yun ha. Nakaluto mo din ni Lola. Alao mo na kayong ngarodan ng mangan. Dahil nga tulit-tulit kang guwanan. Manong naming sakbay nga nalpas. Nadanunan ti graduation saan nga naulit. Dadatig iti kundaw yung manong naming ngayar sa asko isukeng kuwana. Dadya balay. Sakayat. Tapay. Di ka mailiw? Saka rin. Sakayatan. Tapay. Basta sakayatan. Doon ka banin. Basta dyan akong kayan. Daw-dawat mo hanggang saan nakagsikog. Tanggapin na rin yan. Next week. No, madat nga nakintun no next week. Kalpasan di graduation. Very good. Ngayon no saan? Ipakamuking ka. Di malpas di graduation manong name nakiktuta ki di baga ni tatang. Tatang, ni papahon ako. Ayan, ay nairubot mo na kita ruwatam. Siyak, papa. Apay. Hindi ba di pa naibaga kinimawang mo? Sadyagan Manila nga, sadyagan Manila nga ituloy mo ito pa nagbasa. Awan tikas na nga ibagbaga. Awan tikas na nga plano, papa. Awan tikas na ang plano, hindi nga bigla ti amin. Hindi ka sawin. Nilayang lolam ti mabatid to'y. Kahit ni Antim. Tayo sut bangkat kaduha ni lolam. May destino sa di Manila. Ni mamang moment, kabilat na naman kung umakara. Sa jeto ituan Manila ngagnayin. Basta umat naman ko agbakbakasyon dito eh. Imbagayo ko man nasapsapat am pagpakadaam kit ni LV. Tawag mo na. Tawag ko manong naming napimpinasagin din sa anak agpakada ko na. Ni Harold kid di manong naming tinawagan. Hello Harold. Oh, James. Ana, naulit pa eh. Talagang sorte mo tayo. Maglagid din tadahin pa daw. Pinsan ko keng nga bold na nagtuladan nyo. Kaya no sa among ipabuhay na dyan ni LB, imposible kayat na kuma. Naar-arit, nasulisog. Tapos sinunod saan nga masulisog na makabuhay kasi, di ba? Harold, sa Jayak Manila nga, nagbasa ti college.
Ano ya? Isus! Kasano nga doon ni LB? Makamukan nga kuha na. Ano? Yung masublot mo kanyak di girlfriend mo? Nagpakada ka din? Nagpimpinasan siya kagpakada. Ken, ipakamukto ka nga. Tibaro nga cellphone number ko. Apex, agbalbalo ka? Pati Facebook account. Sakit mo sa itarayam ni LB? Anong itarayan? Ako mati, hamat ka nagsikog. Anya tayo mo, baka no. Basta, sakit mo sa wan. Madinog pakada. Siyempre, baka no. Tsak bater rin tibagik nga. Saan nga agtungpal ka na ba pa ni mama? Ngayon, posible ka saan nga agtungpal eh. Hanggang mabaling nga batiak dito eh. Sumurot ka na pa ni mama. Sa dyan Manila tipagubrahan na. Saan nga ron nga nagpagpakaamo kini LB manon name? Wen. Sumurot ka ron kada pa ni mama manon name. Kat sa anak mat nga narigatan dito eh. Kaputa adumat adagos na nagbalin nga gagayem ko. Dagati karoba mi manong name nga padamit lang Ilocano. Nagkabuda amin mat dito Ilocos man. Ag Tagalog da, ag Ilocano da. Kaya di pagbasa ka university manong name adumat di kiti nagbalin nga gagayem ko. Wan. May isa kadakuha na manong name ni Lorna. Ilocana ka? Apay madlaw mo? Ano to, J. Ilocos? Jisabela. Sika, J. Ilocos. Diyan ka nag-graduate high school eh. Ngayon kapata dito in Manila nga na destino ni Papa. So, insurot ako. Mura siya. Diyan kumamat kahit tumito ya. Nanaruwa ko sa diyan ay. At na panawa ka gagayim ko. Nga mga bahala ko na. Adamat Facebook. Kadalis tumalag bakasyon. Nagbaling nga rin manong naming nga nasinged titunggal may sagada kami kini Lorna. Wan. Agdin tinawag kami latang kini Harold manong. Harold, kumusta? Astoy. O na, baka Danubiang dinan. Dandanin siya. Naasilig kami kangkat babae. Kumusta? Hampay nga na delete na dyan. Dito ko kagkainsan. Hampay. Sutukat boy-boya eh. Katsip na. Numailiwak ni LB. Buya eh. Ori na tayo babae ng digdigos ng sa sarili. Lapimpi na sa buyahan na dyan. No, kastang sulom. Di mo una ya. Baka magagara ka mga ito. Amo kita nuhan lagi ng aglabas kita napintas. Pangikat ti alunit ako nada. Mabang araw mo tarik na magat no. May ti araw mo han. Katsika, kumusta ka tan? Ni LB makit-kita? Awamat, baka nga ito tiba nagbasaan na eh. Mamalim mo sa pulin sa dinuayan na. No nagbasaan na. Obrak pa eh, sigamat. Ano na please? Pare, amom samat cellphone number na. Abay ka din mo tawagan. Jack nga rin may kabesa. Jack mating kabesa. Cellphone number na. Talaga awan. Yung apay nga balaglagip mo. Gagange. Sut first love ko. Si Kamat. Kanisut nagdamuak. Ngagigalay ta. Hangko pa napadasan ti sa bali nga babae. Manong name adak iding literature college idita agpakada kanyak ni Lorna. Lorna, apay? Malpas dati sa nasem. Agsubliak mo lang di probinsya. Apay mat? Kitisok kayat. Dapapang ko. Nagsublikam sadya, agsublikam lang sadya. Sino pingarti gayem ko? Tapay. Gayem ka dilang ti pangibilang kanyak? Saan ko matang mauring agaram ka? Baklakan siya. Si Kamat. Amin di mo ang mutagaram? Uno bakla ka? Sana ka bakla, Ron. Ano nga, hanggang kaibigan lang,
kaibigan lang, timarik ng kanya. Nagbasbasa sa lang, style mong bulok. Di mo nga di madlaw. Siyak pa yun, di man padlaw. Siyak pa yun, di man ibagbaga. Mabayi na kami ni. Anya ka ba't kabayin mo? Baka no, ibagag kangat po no kagura na. Di ba? Best friend lang. Tapos nalat barik ng kanya. Saan na nalablabas pa yung baka kagura na. Ad-ad nga kagura ka no, di mo ibagat ipod no. Do you love me? Yeah. Nakabaybay ka mang sungsungbat. Hanggang sigurado, di ba? Nakagaroot pa yung garot sa bali. Ataka din nakita mga inaram ko nga sa bali. Ataka din na puutam nga kinagkuyog ko nga sa bali nga babae. Siksika man lang Nga ti pamati da, gidi classmate ta, gidi makakit kita kadatakit at dan nagkinawatan ta. Una, sumati bagbagada. Ibaga nga awan. Best friend lang, unak. Handa ba't mamati? Di papeso ta nga ro din. Sika, ano kayat mo? Ano di mo kayat, mapilpilit ka di saan. Babaling ka nga ro din nga nakopen. Ape ko mga dito Inata ka. Nakasagara ka din mamangited. Kano, mabali na kit saan kumapa Naisot mapasamak di iso. Mapandag check-in. Tun ka itan. Damat tawag na di ba na sa pagtagawin. Tun ka nga ron. Basta i-schedule tanto. Okay? Binigla na kinarako ba? I love you, James. Lorna. Loko ka, nagatong tao. Diyan kaming na may pek sa tiyaran ko Yung paglagin din na mo ako nga dahan na kinawatan dahil love you, sweetheart na. Sa alang nga best friend mo, sweetheart na. I love you, sweetheart. I love you more, sweetheart. Muna ka rin nga gawin din. Ito nabigat. Agtulag tanto na sa dunong papananta, okay? Nakasagana ka. Nakasagana. Inanda ko nito ibalahay manon na kasi lamarikrik na pa lang. Tibara ken lamuyot tibibig manon na ni Lorna. Mapay ka saan nga may kat iti panunot ko ni LV. Tsakbat kami pulos nagbakbakasyon. Pero ka, numalpas na ito nga school year. Mapanag ang bakasyon. Mapangkusapulan ni LB. Ni LB ti kaili ko. Saan nga ni Lorna? Kabigatan naman ng Nemi. Alas 4 namalpas ti klase ta. Di kalpasan ti klase ta di. Papadatan. Sika, nasa ko na. Kaping nasyak lang. Sika, Ngayon nakasagana ka din. Lorna? Kahit ko. Virgin ka ba lang? Sika lang nagbalik mong boyfriend ko. Kasi anong nga rin nagsikog ka? Alis to lang dahil dapat na kagayim ko mangisuro kanyak doon niya taramitek. Tinasken, may experience ko. Kaya siya ka, ngay patpatag ko. Ito, paka-experience Desidido akmet manong name at siyempre lalakit kinatao. Kaya nukas pagarigan taniya Lorna tikat na kagasat ko aw mantakas na nga batada pintas aw mat sa pula ko manong panag-uugalin na okay suna. Iri malpas ti klase may manong name. Ready na, let's go. Papanan na nga rin nga hotel. Basta aglugan na ti paglugan na latan. Iti man kasid kan nga hotel ko na mo motel dalpasan. Pagkatawa ka. Agring di cellphone ko manong name.
Excuse me. Sineta, ni Papa. Hello, Papa. Di ka pagawid. Ape ka di, Papa. Ada abti ospital, intaray mi ni mamang mo. Ha? Abay nakiduhan na. Naatake. Diyos ko. Allah. Sige, Papa. Ang iba kayo nga niyo ospital umay ka sigod. Imbaga na. Ito malpas pa nagsalita mi. Uwana. Ano Jay? Di Papa. Intaray na ka nun ni mama ito ospital. Kit. Imbaga ka nga mapanakada ko sa Jay. Na-stroke ka nun, na-atake. Ang saan ko makasalita ni mama? Kapag misuot ka. Sige ka rin. Siyempre, napatpatagbit na rin mamang mo. Ngayon tipapananda ko, ma. Siguro kat sa pengen ekari. Sige ka rin. Okay. Sorry, okay lang, maawatan ka. Pengata. Nakulak, tinakim ko manong. Di magbindasan naman nun na may hamat nga napakaruan ni mama. What? Ma? James, jagsagad mauray nga turpos ka na ako. Madi nakapagturpos yun, napag-asawa yun, nagiti kakabsat ko. Gatsyak, nagturposak ba na akin, ada kayo tupay lang, gasawa akin, ada kayo tupay lang, ada po ko yung kanyak. Agayo ang ngaypit po ko yung kanyak, mama. Siyak ti burda, kiso nga saktagyan ka na kayo. Apa nga makinuwayo? Siyak tumad kami, natuso. Papaunag ko, nagiti may parparit. Gabutad na patigmanan na po Diyos kanya. Nukait ko palagpao, tibiyag na. Anak ko namang mangan ka nagiti may parit. Noon niya, amat kami, hindi kita may parit. Subat na imas. Gusto kayo pa, ma. Noon niya, may parparit kita sa ipas. Manong namin talo. Nga ginandat mi kaniya Lorna nga aramidan ti amin. Yung naduma-duma ti rason nga nakaigawidan ti amin. Masurong pagid din. Babaa mo nga rodin. Wala. Nagbakasyon ak manong naimi kat sinapul ko ni Harold. Harold, kumusta? Kustay? Enak man, pasyarin ni LB. Amo mga ron, nusid na tayanda. Address lang tamok Saan nga taga-sentro. Imbag ka na tayo, taga-sentro tayo. Manong nga barangay ti sentro. Away iso mo na Nujak mariro, daya. Amyanan nga daya. Ngayon ako tinakita mga kadagiti nga nagbasa. Masadutak ba't ka ba pangmampas siya? Dito madlang eskwela Pagpaspasyarak. Chika ka mat. Abi ka mat interesado ka pala kagawa naman. Abi ako Nubiam di Manila? Da? Abi Pinas pa Abi ka rin sa pulo pala ni LB. Kahit ko lang rin gamamuan, wala naman taga sa sadlang. Sige, patasan ta nga sa pulan. Manong nami napigsa pa lang ni Lola Sabel. Lola, ay, sino ka tayo? Ni Lola met. Basit mo tayo ng tawang ko Si Kane, James. O Lola, lagi tamang pa nagbakasyon ka. Kaya di man, wala palabas ka summer ka hanggang nagbakasyon. May iliwak nga ka na kayo. Well, no, da sa bali nga kailiw mo. Malagip yun na inyawid ko dito yung balasang nga kaeskolaak, Lola. Ni LB, malagip yun. Malagip ko Nene, bagak ka na kayo ito tagkatuluyan. Well, Lola. Diyak man masapulan yun. Ana? Diyak man masapulan yun. Diyak man kami nagpakaday di. Awanin ti damang kukin ko ana. Apay ta sa pulab gamain.
Tsaka balipatan eh. Tapay, awang ka dit sa bahay ng babae dyan Manila. O doon wala, dapat nubiak mo na. Ay, dapat lang kasukad lang, kasta. Yung malaglagip ko na LB. Mas dawan ang luapay ng malaglagip ko. At saka palipatan. Malagip mo nga dito ko lang kang kaeding nga na kayo nagkatuluyan. Lasang mat nga nakapapati, Lola. Ay, susapo, ya. Pupuutim di sa, James. Langay ko man na nagkatuluyan, kani LB. Diyak man itong nasarakan, Lola. Posible, baka boyfriend na itan. Sa ito nagraduar matanggat, baka after a year, couple of year, kita agasawan. At sa mesa, Lola. Baka dito tumauding pa nagbakasyon ko. Baka ito umedya Manila. Ijayak itong sabol ito pagtrabaho ako kastang makaraduar ako. Nalakit na, di mo kaya atin nga sapulin ni LB. Saanin, Lola? O, man pang sapulak ng mana mo. Di agpanawagan ka na radyo. Ano? Nga mo, baka no, makamamukin ko na. Bawan yun, Lola. Panawagan na kid din. Alakit na kalatat, baka mo ka. Manong name dagsubli akong niti Manila kat agen rolak manen sa pulak ni Lorna umatan. Tinawagan. Hello, Lorna? Naka-enroll kan? Naka-enroll akon. Kapag nga naman nga ita. Natoy. Ito eskwela tayo. Nag-transfera. Anya? Handa ako nito, Isabela. Kung naman saan mo kayo dito? Ako man pinapasama ka nata. Siguro ka talagang inyat adaw yun na po Diyos. Di ba? No, ada ko man napasama ka nata kit saan ako nga virgin. Yung baharing virgin akmet lang nga makamagturpos. Di ka di mailiw kanyan? Sikan sama ti sa nga mailiw kanyan. Lorna, nagbaling ka pa sa tibiyak ko. Kasano nga doon, ti relasyon da. No datat ang katuluyan, mapasamak to. No malpas makapagturpusa, kas pagarikan, na umayag dita, di kita tanduanin. No saan ka lagi di mabambanog, mag-communicate kanya. Sige. Bari nga. No, agkita tantupay. Manong naimi data nga kaawanin, Lorna, kaslao kayo man laing kanya. Kaslawan tinasakit nga makarang. Impas na ko nga ron manong naimi nagbasa, kadsaan ko ang intal-talak na kita babaeng isuda mismo iti mangmangted ti motibo manong. Agang ka nagturpusak, uwan manong, sakbay manong naimi, nga napanak iti probinsya, nagsubliak man lang dito Ilocos. Imo na pa lang manong naimi nga nagtekak ti board, kada di mamuha kong ti resulta. Pa, ma, nakarawarak, thank you ma, pa. Abot Diyos ti rumbeng nga pagyamanan tayo. Anak ka rin, dito ka nga magtrabaho, nagsubli ka di Ilocos. Kaya ko nagsubli dyan. Pag-iso nga rin eh. Ang tawag ni uncle mo nga Delphine. Hanggang mo nga Delphine nga tagasanin ko lang sa mukha. At na nakasagayan nga bakante nga posisyon iti pang-opisina na. Yan, arami damon. Magarami ka application na damon. Drosi mo. Email mo. Kalbasan na. Isog makamot sa dyan, tayo isog nang submit. Ida, nagkuti ka tapos nagkastakot pa ka. Ang mga no, makauna ka. Kasta ko ni tinagsak ko manong name edita. Siyak. Edi na alada. Babaan di rekomendasyon manong name ni Uncle Delphine. Edi pa nagpa-Ilocos ko manong name. Domingo di sumang pedak dito. Nagsagana ak. Lunes kat ag-report ako. Nag-report ako rin manong name. Tipong bisanaan da Uncle Delphine.
Ang agapot na sakti ng rumantar kang ka, kata ialing alam mo trabaho ma. James, aramidem. Sabi no, saan ang madlayang mapabainan nga nanginikomentar kang ka. Agtrabaho ka. Orata, nalaing ka man. Nagtrabaho ak nga rod manong naming ng opisina. Kaduwak da anti, kani Lula, manong nami, iti family house mi. Adam makabulan ko manong nami. Hindi ta mailiwak, mapanagpag na iti mulma, no? Hindi ta kasla rasulet, dagiti bukal ti matak, hindi makitak ti. LV? James? Kita magandlayan niya. For how many years? 4 years lang na suka. Nag-asawa ka gaya man? Kadada pa yung anak mo? Lalaki? Wow, guwapo ah. How old are you? Wow, who are you? Sumagbat ka anak. I'm James. James? How old are you? 4 years old? Habi kang James tinagan na 4 years old? Kahit mo saman, nagasa, uwang ka dito, paparik na kang ka. Elvie? James? Is your dad? Huh? This is my dad? Ang imagor ka. Wait. Baka no. Adan sa bali nga, mga wawag kang kuha na ti dad. Ako pa asawak. Malaksid no. Horas siya. Oo, pwede sa bali nga nayag ko kit. I'm sorry. Umay ka anak. Kinaragak manong nahimit ti anak ko. Hindi merienda. Hindi merienda. Kasi sana ka mamati manong nahimit. Di kayang pa nang yawid ko kin Elsie. Una ni LB manong nahimit siya balay. Hindi taibaga ni Lula nga nakamtutak katuluyan. Pumudno. Pumudpunno manong. Lading itik. Saan ko pa nagpakadakin ka. It's okay. Talaga amat kayong tarayam, ti pagribangan. Diyan ka munang sigok ka. Tagasan ako mangyan no amwam. Di ka matan makontak. Talagang linipat na ka namin binsan. Saan ka linipat? Inabot doon na nagbakasyon na kidigas sa sapul ka. Hindi ka mat na sapulan. Anyway, ang amali. Hamat pa na daw ti amin. Naladaw na. Naibabainak, naganakakabalasang. Naggraduar kan? Naggraduar to may lang. Ko ay, nagsardengak di may isang katawan. Diyak ba't na ituloy ito pa nagbasa kaya ang sikoga kon. Di, urayan ka karot makapagturpos, kalpasan na agkalaysata. Umay kan to may jabalay ah. Umay nakmalapas siya rin jabalay. Uwa na. Iya mamunak to kada papakin mamang mo. Iya mo to kanakawada nga siya ti ama ni James. Ni maro ka pa James na kanagan kami. Junior nga ron. Junior, senior naggaya mo na. Iyan baka amo kada papakin ni mama ti amin manon naimi ket kunak kanakuada. Na posible nga after a year kadagbas agasawak ton. Magkakadakwada manon naming nga di insang pet ko di balay dito balay manon naming nga kinaskola kinaraduwarak ti high school kay sumat na nagbaling nga asawak nga adan apo ko da nga ni James Jr. mano napanakmad lang aro da porma nagpasyar di balay da manon naming katinyam amunak ni LB kadagiti parents na kin kaabsat na nakaragraksak ni James Jr. manong naming at least adda akon nga mana. Aharig na, ag-asawa kami tapasari sumang petak, mapangko, sarungkaran di kita aginagat pasari umyanan. Kaya nagraduaran manong name ni LB,
sa aring nga siya ti trabaho manong. No di kat natulagan ti kalay sa amin. Nagkalay sa kami manong nemi kat naghawid da mamaki ni papa tap natendaran da ti kasarmi. Kat kaputawanin sa baling agyan iti family house mi manong. Dito yung tinagnaidan mi kini LB ni James kani dua nga adina nga puro babae. Si bibiyag pa lang ni Lola manong. Naman pa yadda nagdikod daw ang kabaw. Makikita hindi ko nakara kayo ide. Da kayo nagkatuluyan ko nakara. Kayo din nagkatuluyan. Huwag nga rod Lola. Kaya mo kidikit talaga ti panagin na dayumi. Kung nakala no saan nga mapasamag ti amin. Yung talagang malaglagip ko ide. Hangkong pulos na lipatan ni LB. Ore siya, saan ka nalipatan, James? Awanan ti damag ko kini Lorna manunaymi. Tininto tani Harold manunaymi kat imunon na anagasawang siya. Adamatan talo nga pudot na. Dito nga ron ti pagkasaritaak manunaymi kanagyaman naklaunay iti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi ko madadamat na ibatik nga adal kan pagsarmingan ti biyag kadagiripatak nga di mga kanagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo, James. Thank you, King ka, James.